Hello everyone! This is Betty again of JNB Vlog. Today I would like to share to you how to write a good resume. Recently, may mga viewers akong nag-message sa akin na sinabi nila na marami na silang na-applyan pero wala man lang silang nare-receive na response sa employer. Alam nyo, ang pag-a-apply dito sa Canada, malakas ang competition. So it means maraming nag-a-apply, hindi lang mga Pilipino, all over the world, maraming gusto makapunta dito. So ang first step nyo ay yung inyong resume. Ang resume kasi ay brief summary ng skills mo, achievements, at experience mo related sa job na ina-applyan mo. Isipin nyo lang kung ano ang purpose ng resume nyo. At ang purpose ng resume ay makareply sa iyo ang employer o ma-interview ka ng hiring manager. Yun yung purpose ng resume mo. Kaya you want it to be great. That's why you need to find ways para ma-improve ang resume mo. Ang resume, natutunan ko nang nag-aaral pa ako sa business administration regarding business correspondence. Ang resume kasi, para siyang advertisement. Isinesell mo daw yung sarili mo sa employer. Ngayon, kung pangit yung advertisement mo, hindi ka matatawagan na employer at hindi ka rin maglaland ng job sa company. Para rin daw yung commercial sa TV. Kung maganda yung advertisement, maraming bibili ng products, maraming gagamit ng products. Ngayon, kung hindi mo masesell yung sarili mo sa employer, hindi ka matatawagan ng employer, di ba? Kaya kailangan yung well-written yung resume mo. So, ang tanong ko, na-revisit nyo na ba uli ang resume nyo? Iba ang klase ng resume dito sa Canada compared sa Pilipinas. So, sabihin ko sa inyo ang difference. Ang resume na sinasabi nyo dapat ay dapat tugma doon sa country at sa job na ina-applyan nyo. May mga resume na applicable sa country natin at meron din namang resume na applicable sa Canada. Sabihin ko ang mga ilang bagay na hindi na binibigyan ng pansin ng mga employer dito sa Canada. Unang-una, so dito sa Canada, nakabase lang sila sa work experience mo, sa background information mo, at kung anong maitutulong mo for the growth of their company. Bago ko ibigay sa inyo ang mga dapat na section sa resume nyo, bibigay ko muna sa inyo ang mga importanteng tips sa paggawa ng resume. Una, hindi nyo na kailangan malagay ng picture sa resume. Wala na yung mga personal information nyo na birthday nyo, height, weight, parents' name, religion, civil status. Wala nang ganun. Sa Pilipinas lang siguro applicable yan, but dito sa Canada, meron silang fair selection of candidates. So dito sa Canada, kino-consider lang nila ang background mo at ang experience mo sa job na ina-applyan mo. Hindi sila after sa mga personal attributes mo or physical appearance mo. Actually, mas maganda nga yun. Sana ganyan din sa atin sa Philippines. Hindi sila nagbe-base sa picture ng applicant or kung matangkad ba o pandak ba o mataba o payat. Nakafocus lang dito sa Canada sa background, sa job information mo at sa work experience mo. Dapat correct ang grammar, walang typographical error. Kasi alam nyo ba, ayon sa survey, 75% of the employer nata-turn off sila sa mga wrong grammar at mali ang spelling. So kapag ganon, hindi na nila tinutuloy, turned off na sila, hindi na nila ko consider ang resume nyo. Kaya kailangan pinoproofread nyo rin ang resume bago nyo i-finalize. O kaya gumamit kayo ng automatic speller. Ang next ay dapat readable siya. Dapat gumamit lang kayo ng simpleng font. Mas maganda kung marami pa ring white spaces sa pages ng resume nyo para hindi siya masyadong cluttered at madaling basahin. Alam nyo ba, according sa ladders.com, ang employer ay nag-spend lang ng 7.5 seconds sa kada resume. Just imagine kung hundreds, thousands of resume na tatanggap nung hiring manager. So they just browse it. Kaya kailangan readable siya. At makikita niya na lahat ng dapat niyang malaman tungkol sa inyo. Next is, dapat ang resume nyo at least 2 pages.
tulad nga na sinabi ko sa inyo, ang employer nag-spend lang ng certain time para i-browse ang resume nyo. Kaya, two pages is good enough. Dapat yung resume nyo naka-tailor. So, what do you mean naka-tailor? Naka-akma do sa position na a-applyan nyo. Hindi yung, for example, nag-a-apply kayo ng food counter attendant, pero ang work experience nyo, unang-unang nasa work experience nyo ay gardener kayo. Dapat iuunan nyo yung experience nyo regarding food counter attendant. So, ayun guys, yun ang mga unang tips para sa paggawa ng resume. So, here are the sections ng resume na dapat nasa resume nyo. Unang-una ay ang contact information. Nandun syempre ang phone number nyo, address, email address, at kung meron kayong mga Skype or Zoom address, mas maigi kasi para kung sakaling ma-call kanila sa interview na nasa kanila na yung information. So, mas maigi rin kung meron kayong portfolio, halimbawa sa LinkedIn, ilagay nyo na rin doon. Ang next ay ang professional summary. Ang professional summary ay doon lang nakasummarize ang key skills mo. For example, ang ina-applyan mo ay customer service. So, yun ilalagay mong title ng professional summary mo. So, kung meron kayong 5 to 7 years experience related to the job you're applying for, pwede nyo ring lagyan ng career highlights ang resume nyo. Yun ay kung meron kayong 5 to 7 years experience regarding doon. Pero pag nag-include kayo ng career highlights, kailangan hindi lang yung mga tasks o mga duties ang mga nakalagay doon. Dapat meron kayong result. Alam mo, magandang resume, dapat may data, may numbers. Halimbawa, sa career highlights mo, kung ikaw ay customer service representative, for example, sa call center agent, nakalagay mo doon kung ilang calls na receive mo in certain minutes or hours, kung ilang customers ang na-assist mo, ganon. Dapat lalagyan nyo ng figures at data. So, the next section is work experience. So, ang work experience, dapat ang pinaka-current mo ang nasa taas. Pero, iti-tailor mo yon, sabi ko nga sa inyo, kung sa anong job ina-applyan mo. Kung ang current experience mo, hindi yun ang related do sa job o position na ina-applyan mo, ilagay mo siya ng konti sa baba. Ang ilagay mo sa taas ay yung position na related sa job na ina-apply. So, ang work experience, kung may include nyo for the last 10 years, mas mabuti. Pero katulad nga ng sinabi ko sa inyo, kung hindi naman related, alisin nyo na. Huwag kayong mamblema kung may gap yung resume nyo. Alam nyo, millennial na ngayon. Alam na ng mga employers, lalo na yung mga applicants na bata pa, alam nila na talagang hindi sila tumatagal sa trabaho, nagpipilit silang ma-improve yung career nila. Kaya alam na employer na once na may gap, alam nilang nagpipilit kang maghanap ng ibang trabaho. Noon, probably mga maybe 15 years ago, mas maigi yung walang gap. Pero ngayon, hindi na masyadong binibigyan ng emphasis yan ng mga employer dahil alam nila people want changes or changes in their career. You know, they're looking for greener pasture. So, sa work experience nyo, i-highlight nyo yung achievements nyo. Hindi lang yung duties. Kasi yung iba, yung inaano lang nila yung mga duties nila, tasks, job responsibilities. I-highlight nyo kung ano achievement nyo. Halimbawa, kung nasa sales kayo, bigay kayo ng increase in sales. For example, lalagyan nyo ng data like for 5 to 10% increase in sales. Yan yung mga hinahanap na employer, kung ano na mga na-achieve nyo rather than duties. Kasi alam naman na employer yung mga duties nyo eh. Pero kung sakaling maglalagay kayo ng duties, dapat lagi ilalagay nyo past tense like maintained or receive 1,000 incoming calls, something like that. So, iha-highlight nyo yung achievement nyo. Para sa unang tingin pa lang ng employer, makikita na nila. Remember, meron lang silang 7.5 seconds para i-browse yan. Kaya dapat yan yung nasa unang-unang part ng resume mo. Hindi siya nasa second page, siya yung nandoon siya sa
taas ng resume mo right after professional summary. Next section of the resume is your education. So sa education, dapat yung pinaka-recent studies nyo, yun yung nasa taas. At dapat na-indicate doon kung ano ang course nyo or diploma na na-receive nyo. At ang school, at ang city, at country, at ang date kung kailan nyo na-complete ang program or course. Next ay ang skills. It depends on who you are. So, kung ano yung kasi ang skills, merong dalawang klase ng skills. Ang hard skills at ang soft skills. So, ang hard skills, yun yung halimbawang meron kang natapos na mga program, computer program, na mga halimbawa AutoCAD, mga ganon, yung mga programming skills mo, yun ang ilalagay mo. Yung mga soft skills naman, yun naman yung mga kung hard working ka, energetic, but usually, hindi na masyadong binibigyan ng employer ng emphasis ang mga soft skills. Kasi kahit naman yung pinakatamad na tao, pwede niyang ilagay na hardworking siya sa resume. Kasi hindi siya na-measure. So, ang employer hindi na rin masyadong nagbibigay ng emphasis sa mga ganon na hardworking, adaptive, teamwork, excellent teamwork. Mostly hard skills na lang tinitingnan niya, binabrowse, meron siyang alam AutoCAD, meron siyang alam sa programming skills sa Java, something like that. Ang lalagay niyo dyan yung mga hard skills niyo na related sa job experience na ina-applyan mo. Katulad nga sa customer service representative, for example, telephone operator ka, marunong ka mag-operate ng mga ginagamit ng mga telephone operator, yun, pwede mo yun ilagay as your skills. Ang last na section na pwede nyo ilagay ay ang extracurricular or awards. So ano itong mga to? Kung meron kang mga organization na related dun sa job position, lagi ko sinasabi related sa job position kasi para madaling makita ng employer na marami kang nalalaman tungkol sa job na yon. Tsaka yung mga awards mo, halimbawa na sa sales o customer representative ka or food counter attendant ka, pwede mo ilagay doon na ikaw ang nanalo sa store nyo or sa branch nyo, pinakamaraming na-attain sa suggestive selling ng mga ganito, super size ng dessert. So kung sa tingin nyo hindi pa napuno ang nyo, at least 2 pages, pwede kayong may idagdag na mga ilang sections. Pwede kayong magdagdag ng volunteer experience nyo, related pa rin do sa job na ina-apply nyo. Halimbawa nag-volunteer kayo sa mga church organizations nyo o sa mga barangay nyo or sa community nyo. Pwede nyo ilagay doon sa volunteer experience nyo. Additional section sa baba. Isa pang pwede nyo i-add ay ang languages. Kung marunong kayo ng, halimbawa for example, marunong kayo mag-Arabic, French, ilagay nyo yun sa baba at ang employer ay tinitingnan din yan. So isa pang section na pwede nyong i-add ay ang special certification. For example, pinadala ka ng company nyo, umattend ng mga certain trainings and you get certifications. Pwede nyo include yon, but make sure it is always related to the job you're applying for. Hindi ka pwede malagay ng mga certifications dyan na nung mga nakaraan pang panahon nung nag-aaral ka pa. Yan ay yung mga related lang sa job na ina-applyan mo. One more additional section is the technical skills. So, halimbawa nga, customer service representative yung ina-applyan mo, pwede mo ilagay sa technical skills na marunong ka ng sa video conferencing or doon sa, tulad nga na sinabi ko sa inyo, sa mga equipment na pwedeng gamitin related sa job nyo. Kung halimbawa magaling ka sa point of sale terminal, kung anong terminal yun, pwede mong ilagay yun. Yun yung technical skills ay parang pinapakita mo lang sa employer na marunong ka at magaling ka sa mga latest technology or upgraded ka sa mga latest technology ngayon. So, ang resume mo, 5 to 6 sections, depende kung sino ka at kung ano yung mga na-accomplish mo. So, there is no best way to craft a resume. Walang perfect resume template.
Kung mag-google nga kayo, maraming tips on how to write a good resume, tons, like thousands and siguro millions pa. Pero ang resume kasi, isipin nyo lang yung purpose ng resume mo. At ang resume kasi, naka-tailor yan kung sino ka, kung anong mga na-accomplish mo. Kaya walang perfect resume. Meron lang sigurong winning resume, that's why it's called winning resume, dahil na-win nila ang employer. May mga best practices to follow, but nothing specific. Katulad lang ng mga nasabi ko sa inyo. Pinakamaganda nyong gawin ay just make yours great. So ayun guys, I hope na nakatulong kahit konti yung mga tips na nabigay ko sa inyo. Siguro sa ngayon, pagkatapos nyo manood ng video na to, i-check nyo kung updated pa ba resume nyo, may kailangan kayong baguhin. So kung yung mga matagal ng experience nyo na hindi naman related sa job, burahin nyo na yun, wag nyo nang ilagay. At bukod doon, ang pag-a-apply dito sa Canada, kailangan may kasamang cover letter. So, ang cover letter ay pinaka-summary lang. Kumbaga sa kwento, yun yung pinakabuod lang. Na naka-state doon kung anong ina-applyan nyo, kung ano ang currently na ginagawa nyo, at kung anong contribution mabibigay nyo sa company na ina-applyan nyo. At pag nag-submit kayo through email, make sure lagyan nyo ng body ang email. Hindi yung basta i-attach nyo lang yung resume nyo at cover letter at submit nyo na. Lagyan nyo lang yung body, ang email. I'm interested to apply for the position of like that. Attached is my cover letter and my email for your reference. That's it. Then you can submit. Put in the subject, the position you're applying for. Okay guys? I hope makatulong to kahit konti sa inyo. For those patuloy na nagsusupport sa aming channel, maraming salamat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, just hit the subscribe button and the bell notification para ma-notify kayo lahat ng video namin. And don't forget, thumbs up and comment if you have any questions. Have a great day and you stay safe, guys. See you on my next vlog.